Magandang gabi. Welcome sa Pampatulog Stories. Handa ka na bang magpahinga? Bago natin tahakin ang mundo ng ating kwento, inaanyayahan kitang mag-like, mag-share, at mag-subscribe. Maliit na bagay, pero napakalaking tulong para makagawa pa tayo ng mga kwento na magpapakalma at magpapatulog sa iyo gabi-gabi. Maraming salamat sa inyong suporta. Ipikit mo na ang iyong mga mata at hayaang dalhin ka ng kwento sa isang payapang lugar sa gitna ng bukirin. Isipin mo ang malawak na taniman, ang malamig na simoy ng hangin, at ang huni ng mga ibon na unti-unting humuhupa habang lumulubog ang araw. Dito, sa tahimik na hapon sa bukirin, magsisimula ang isang kwento na banayad at puno ng ngiti. May kasamang munting biro na magpapagaan ng iyong damdamin at aral na magpapaalala sa iyo ng ganda ng simpleng pamumuhay. Kaya huminga ng malalim, dahan-dahan, at hayaang pumasok ang katahimikan sa iyong isipan. Tahimik ang hapon sa bukirin. Ang hangin ay marahang umiihip. Tila may kasamang awit na hindi maintindihan, ngunit nakakaaliw pakinggan. Ang mga dahon ng palay ay kumikindat sa ilalim ng araw na papalubog na, at bawat pag-ihip ng hangin ay parang paalala na ang mundo ay hindi kailangang laging nagmamadali. Sa ilalim ng isang malaking puno ng mangga, nakaupo si Cardo. Isa siyang magsasaka na kilala sa baryo, hindi lang sa pagiging masipag, kundi sa pagiging mahilig ding magpahinga. Kung tutuusin, parang pantay lang ang oras niya sa pagtatrabaho at sa pag-upo. Balance, wika niya palagi, kahit minsan ay mas lamang ang pahinga. Nakaunan siya sa kanyang lumang banig na medyo kupas na ang kulay. Ang banig na ito'y parang veterano na rin ng bukid, nasaksihan na ang init, ulan, at minsan pati pagbagsak ng mangga mula sa puno. Kung marunong lang magsalita ang banig na ito, baka ako na ang pinakamahiyang tao. Biro ni Cardo sa sarili. Habang nakatingin sa malayo, pinagmasdan niya ang malawak na palayan. Ang mga palay ay nakatayo ng tuwid, parang mga sundalong naghihintay ng utos. Ngunit hindi ito nakakatakot. Bagkus, nakaka-relax. Ang mga batang naglalaro ng habulan sa dulo ng pilapil ay nagdadala ng kakaibang ingay. Pero iyon mismong ingay na iyon ang nagpapaalala kay Cardo na buhay ang bukid. Buntong hininga niya habang pinikit ang mga mata. Ang sarap ng ganitong hapon. Tahimik, walang iniisip. Maliban na lang kung anong ulam mamaya. Bigla siyang natawa. Kahit siya mismo'y natatawa sa simpleng iniisip. Hindi naman siya nagugutom. Pero lagi na lang, kapag hapon, parang kusang pumapasok sa isip niya ang pagkain. Parang batas ng kalikasan. Maya-maya'y dumapo ang isang ibon sa sanga ng mangga. Tila nakikinig ito sa mga reklamo't biro ni Cardo. "Hoy, ibon," bulong niya. "Ikaw, hindi ka rin ba nagsasawa sa mga palay? Parang araw-araw, palay na lang ang kinakain mo. Wala ka bang menu?" Kumipot ang mata ng ibon, kumampay, at lumipad palayo na para bang nagsawa sa kwentong walang direksyon. Napailing si Cardo. Aba, suplado rin pala ang ibon na iyon. Hindi man lang ako sinagot. Nagpatuloy siya sa pag-upo at hinayaan ang sarili na lamunin ang katahimikan ng bukirin. Ang katahimikan na hindi nakakabagot, kundi nakakapagpaluwag ng dibdib. Sa mga sandaling iyon, nakaramdam si Cardo ng kakaibang kapayapaan. Sa kanyang isipan, naisip niya, bakit ba lagi tayong naghahabol? Samantalang, sa bukid, kahit ang hangin, hindi nagmamadali. Dumadaan lang siya, mahina, malambing at sapat. At doon sa ilalim ng lilim ng mangga, dahan-dahan niyang naramdaman ang bigat ng kanyang mga talukap.
Halos madala na siya ng antok nang biglang may narinig siyang kakaibang ingay mula sa likod. May... may... Napadilat si Cardo. Akala niya ay panaginip lang. Pero nang muli niyang marinig ang mahinang ungol, napatingin siya sa tabi ng kanyang banig. Doon niya nakita ang isang batang kambing na nakatitig sa kanya. Parang may gustong iparating. Aba, sino ka? At anong pakay mo rito? Biro ni Cardo habang pinagmamasdan ng munting hayop. Tila ba sumagot ang kambing? Meh, napakunot ang noo ni Cardo. Ibig mo bang sabihin may problema ka? O baka gutom ka lang? Ngunit imbes na lumayo, ang kambing ay dahan-dahang lumapit sa banig niya at plop! Humilata rin sa tabi niya. Napatulala si Cardo. Hoy, teka lang, may bayad ang banig na ito. Hindi ito librehan. Ngunit nang makita niyang nakapikit na ang kambing at parang komportabling nakahiga, napabuntong hininga siya. Abay ang kapal din ng mukha nitong batang ito. Akala mo yata lodge ang ilalim ng puno ng mangga. Natawa siya ng mahina at pinanood na lamang ang munting bisita. Sa loob-loob niya, baka nga masarap din ang pakiramdam ng may kasamang kambing sa pagtulog. Wala namang problema kung hindi ito maingay. Ngunit mali siya. Sa halip na matulog ng tahimik, nagsimula itong ngumuya-nguya ng kung ano-ano. Kinakagat ang gilid ng banig at paminsan ay tinutulak ang tsinelas ni Cardo. Hoy, huwag mong kainin yan. Hindi yan damo. Naku, lagot ka kay nanay kapag nakita niyang butas na naman ang banig na ito. Para bang sinasadya ng kambing, lalo pa itong nagpakalikot. Tumapa, tumalon, at muntik nang mabangga si Cardo sa noo. Ay sus Ginoo, ang tahimik na hapon ko, bigla na lang nauwi sa circus. Maya-maya ay dumating ang dalawang batang naglalaro sa gilid ng palayan. Nakita nila si Cardo at ang kambing na parang nag-aagawan sa banig. Kuya Cardo, sigaw ng isa. Yan po yung kambing ni Aling Sioning. Lagi po yung lumalabas kapag 3:00 ng hapon. Gusto niya kasi ng kasama. Napakamot ng ulo si Cardo. Aba, sosyal din pala ang kambing na ito. Hindi makatiis mag-isa. Nagtawanan ng mga bata habang nagtatakbo palayo. Iniwan siyang mag-isa kasama ang bagong bisita. Napabuntong hininga siya, ngunit sa halip na mainis, napangiti siya. May kakaibang saya ring dala ang hayop. Sa bawat pag-ungol nito, parang sinasabihan siya, huwag kang masyadong seryoso, Cardo. Minsan, dapat din maglaro. At habang nakatingin siya sa kalangitan, napaisip siya. Tama rin ano. Kahit ang kambing, marunong maghanap ng saya. Tayo, minsan puro trabaho, puro isip. Dahan-dahang bumalik ang katahimikan. Ngunit ngayong may kasama na siyang munting bisita, hindi na ito parehong katahimikan. Ito'y katahimikan na may kaunting ingay, may halong biro, at may kasamang aliw. At sa hapon na iyon, sa ilalim ng lilim ng mangga, natutunan ni Cardo na minsan, hindi mo kailangang mag-isa para maramdaman ang kapayapaan. Habang nakahiga pa rin si Cardo sa ilalim ng puno ng mangga, at ang kambing ay abala sa pagkagat sa mga tuyong dahon sa lupa, may narinig siyang marahang yabag mula sa pilapil. Hindi iyon yabag ng bata at hindi rin yabag ng kalabaw. Mabagal, medyo sabay-sabay ang tunog ng tsinelas at tungkod. Hoy, Cardo! Sigaw ng isang pamilyar na tinig. Pagmulat ni Cardo, nakita niya si Lolo Dencio. Bitbit nito ang kanyang lumang baston. Sa likod ay may nakasabit na sako na parang mas malaki pa sa kanya. Aba, Lolo Dencio, ang init pa ng hapon, naglalakad ka pa rito. Bati ni Cardo. Ano pa bang gagawin ko sa bahay? Kung dun lang ako,
Baka kainin ko na naman ang 3 saging na nakalaan para bukas. Kaya naglakad-lakad na lang ako. Mas ligtas sa tukso. Natatawang sagot ni Lolo. Napailing si Cardo. Kilala kasi ang matanda sa baryo bilang kwentista. Kapag nakasalubong mo siya, malamang ay abutin ka ng kalahating araw sa pakikinig sa kanyang mga kwento. Umupo si Lolo Dencio sa tabi ng punong mangga. Tinabi ang kanyang baston at agad nagsimula. Alam mo ba, Cardo, noong kabataan ko, ako ang may pinakamabilis na kalabaw dito sa buong baryo. Napatingin si Cardo. Halos mapatawa. Lolo, mabilis? Kalabaw. Medyo malabo po yata ayon. Ngumiti ang matanda. Hindi mo alam, anak. Kapag gutom ang kalabaw at nakakita ng sariwang damo, kahit sino pa, hindi makakahabol. Natawa si Cardo. Pati ang kambing na nasa tabi nila ay biglang umungol ng meh. Para bang nakikiayon sa kwento. Aba, tingnan mo. Pati ang kambing naniniwala sa akin. Biro ni Lolo. Sa kanilang kwentuhan, nagsimulang ikwento ni Lolo Dencio kung paano noong kabataan niya, mas madalas siyang makitang nakahiga rin sa ilalim ng puno, katulad ni Cardo. Alam mo, ganyan na ganyan din ako noon. Ang tawag nga nila sa akin, si Dencio ang antukin. Pero isang araw, napagtanto ko, kung puro higa lang ako, paano naman aaangat ang buhay ko? Kaya kahit tamad-tamaran ako noon, natutunan kong magpursige rin. Tahimik na nakinig si Cardo, habang ang kambing naman ay sinisilip-silip ang sako ni Lolo Dencio na baka may pagkain. Ay, naku, kambing, wala kang makukuha rito. Ang laman lang nito ay mga buto ng santol. Balak ko pa sanang itanim, pero kung gusto mo, pwede kang ngumata ng isa, pabirong sabi ni Lolo. Sa bawat biro at kwento ng matanda, pakiramdam ni Cardo ay unti-unting bumabagal ang oras. Hindi siya iniiwan ng antok, ngunit hindi rin niya gustong matapos agad ang usapan. Ang boses ni Lolo Dencio ay banayad, mahaba, at parang musika na nakakaantok pero nakakaaliw pakinggan. At bago matapos ang kanilang kwentuhan, iniwan ni Lolo Dencio ang isang simpleng paalala. Anak, ang katahimikan ay mahalaga. Pero huwag mong kalimutan na ang buhay ay mas masarap kapag may kaunting galaw at pakikipag-usap. Kung hindi, baka pati mga ibon at kambing lang ang makausap mo. Natawa si Cardo at napatingin sa kanyang kambing na bisita. Lolo, hindi na po biro iyon. Totoo na pala sa akin. Naglakad muli si Lolo Dencio palayo, mabagal pero matatag, habang iniwan si Cardo sa ilalim ng mangga. Ngayon ay mas malalim ang iniisip. Naiwan si Cardo sa ilalim ng punong mangga matapos umalis si Lolo Dencio. Tahimik na naman ang paligid, maliban sa mahinang ungol ng kambing na hindi pa rin umaalis sa tabi niya. Para bang ito na ang bagong bantay ng kanyang banig. Nakatingin si Cardo sa papalubog na araw. Unti-unti nang nagkukulay kahel ang langit, at ang mga aninong dulot ng mga palay ay humahaba. Ang hangin ay mas malamig na. Tila ba unti-unting pinapatahimik ang lahat ng nasa paligid. Bulong niya sa sarili. Tama rin si Lolo Dencio. Ang katahimikan ay maganda. Pero baka nga mas maganda rin kung minsan may kasama ka. Napatingin siya sa kambing. Pero ikaw lang yata ang kasama ko ngayon, kaibigan. Hindi rin masama. Libre ka pa. Napatawa siya ng mahina. Ngunit agad ding napaisip. Bakit ba ako mahilig sa ganitong hapon? Bakit ba ang sarap magpahinga kapag kalagitnaan ng bukid? Habang nakahiga, sinimulan niyang magmuni-muni. Naalala niya ang mga araw na abala siya sa pagtatrabaho, paggapas ng damo, pagbubungkal ng lupa, pagbibitbit ng sako ng palay.
Sa bawat araw ng pagod, tila ba ang gantimpala niya ay ang ganitong mga hapon, tahimik, payapa, at walang iniisip kundi ang hangin at mga tunog ng kalikasan. Ngunit naisip din niya, baka naman sobra akong nagpapahinga. Napakamot siya ng ulo at natawa. Kung lagi akong ganito, baka bukas, pati ang kambing na ito, mas maraming nagawa kaysa sa akin. Ang kambing, na parang nakarinig, ay biglang tumayo at ngumuyang-nguya ng damo. Ayan na nga. Ikaw pa yata ang masipag kaysa sa akin, kahit damo lang ang trabaho mo. Habang patuloy ang kanyang pagmumuni-muni, unti-unti niyang napansin ang tunog ng mga kuliglig sa paligid. Sa kanya naramdaman na kahit sa gitna ng katahimikan, hindi talaga lubos na walang tunog ang bukid. May mga tunog ng mga hayop, may bulong ng hangin, at may halakhak ng mga batang nag-uunahan pa uwi. Siguro nga, mahina niyang sabi, ang katahimikan ay hindi ibig sabihin ng kawalan ng ingay. Ang katahimikan ay yung payapa ang loob mo, kahit maraming tunog sa paligid. Muli siyang napangiti at sinubukan muling ipikit ang kanyang mga mata. Ngunit bago pa man siya tuluyang dalawin ng antok, biglang kumulog ng mahina sa malayo. Napadilat siya at napatingin sa langit. Ang maaliwalas na hapon ay may halong maitim na ulap sa dulo. Mukhang uulan, sabi niya. Naku, sana huwag kang matakot sa kulog, kambing. Ngunit imbes na matakot, ang kambing ay tila mas ginanahan pang ngumata ng damo, parang walang pakialam. Natawa si Cardo. Ayos ka rin. Ikaw pa yata ang tunay na guro ng kapayapaan. Wala kang iniintindi, kahit anong mangyari. At doon, habang nakatingin sa papalubog na araw, at sa unti-unting pagbabago ng kulay ng langit, naramdaman ni Cardo na ang tahimik na hapon ay nagtuturo sa kanya ng isang simpleng bagay. Hindi kailangang komplikado ang buhay para maging payapa. Dahan-dahan, muling bumigat ang kanyang mga mata. At bago pa siya tuluyang dalawin ng antok, bulong niya sa sarili, kung pwede lang sana, lahat ng hapon ay ganito. Simple, tahimik, at may kasamang konting aliw. Unti-unting lumulubog ang araw sa dulo ng bukirin. Ang kalangitan ay naging isang malambot na pintura ng kahel, rosas, at lilang kulay, na para bang isang obra maestra na hindi kailanman mabibili sa pamilihan. Ang mga palay ay kumikislap sa liwanag at ang hangin ay lalo pang huminahon. Para bang nagpapaalam sa buong baryo, tapos na ang isang araw, magpahinga na kayo. Si Cardo ay nakahiga pa rin sa ilalim ng puno ng mangga, nakatingin sa langit. Ang kambing na kanina pa niya kasama ay ngayon ay komportabling nakadapa sa tabi niya, nakapikit at halatang malapit na ring antukin. Hay, mahabang buntong hininga ni Cardo. Ang sarap pala ng may kasama kahit kambing lang. Naalala niya ang mga sinabi ni Lolo Dencio. Ang mga biro, ang kwento tungkol sa pinakamabilis na kalabaw, at higit sa lahat, ang paalala na ang katahimikan ay maganda, pero mas mainam kung may kasama ka ring makakausap o matatawanan paminsan-minsan. Kung wala akong nakasama kanina, baka tuluyan na akong nagkwento sa banig ko. Natatawang bulong ni Cardo. Maya-maya'y dumaan ang ilang bata, pawisan at pagod mula sa laro. Ngunit masaya ang halakhak. Kuya Cardo, uwian na po. Baka abutin kayo ng ulan. Sigaw nila habang kumakaway. Napangiti si Cardo. Oo, sige. Ingat kayo. Huwag masyadong magpapahuli sa hapunan. Baka kainin lahat ng tatay niyo. Biro niya. Naghalakakan ng mga bata at nagtakbuhan pa uwi. Ngayon, ang bukid ay unti-unti nang nababalot ng dilim. Ang mga kuliglig ay nagsimula ng mangharana
at ang mga alitaptap ay nagpaikot-ikot sa paligid na para bang maliliit na bituin na bumaba mula sa langit. Sa ganitong tanawin, muling napaisip si Cardo. Bakit nga ba parang mas buo ang araw ko kapag natatapos ito ng payapa? Siguro dahil ang katahimikan, hindi lang basta pahinga, kundi pagkakataon na makilala ko ang sarili ko. Bumangon siya ng kaunti, humarap sa kambing at bulong niya. Alam mo, kaibigan, ngayon ko lang naisip, ang buhay, hindi kailangang laging abala. Hindi kailangang puno ng ingay at pagmamadali. Minsan, mas mabuting huminto, magpahinga, at makinig sa paligid. Kasi sa katahimikan, doon natin naririnig ang pinakamahalagang bagay, ang sarili nating isip at puso. Ngumiti siya, at marahang humiga muli. At bago pumikit, dagdag pa niya. At kung minsan, may dagdag bonus pa. Isang kambing na ayaw magpaiwan. Parang sumang-ayon ng kambing dahil bigla itong umungol ng mahina. Natawa si Cardo. Aba, oo nga. Salamat din sa'yo. At doon sa gitna ng bukirin, sa ilalim ng langit na kumukupas sa gabi, dahan-dahang nilamon ng antok si Cardo. Ang kanyang hapon ay naging isang paalala na minsan, ang pinakamagandang aral ay hindi nanggagaling sa paaralan, hindi rin sa mga libro, kundi sa katahimikan ng paligid at sa mga simpleng sandali ng buhay. Sa buhay, mahalaga ang magpahinga at damhin ang katahimikan. Hindi ito tanda ng katamaran, kundi paraan upang mapakinggan ang sarili at makita ang kahalagahan ng maliliit na bagay. At kapag natutunan mong pahalagahan ang simpleng sandali, doon ka tunay na nagiging payapa at masaya. At dito nagtatapos ang ating paglalakbay sa tahimik na hapon sa bukirin. Isang hapon na puno ng tawanan, payapang tanawin, at mga alaala ng simpleng kasiyahan. Naway dala ng kwentong ito ang paalala na sa likod ng lahat ng bagay, kahit sa gitna ng katahimikan, ay may ganda at aral na naghihintay. Ang mga maliliit na bagay sa buhay, tulad ng isang hininga ng hangin o simpleng ngiti, ay may hatid na ligaya kung ating papansinin. Kaya ngayon, ipikit mong muli ang iyong mga mata, damhin ang katahimikan ng gabi, at hayaang unti-unting dumapo ang mahimbing na tulog. Mahalin ang kasimplehan at magpahinga ng payapa. Tapos na ang unang kwento, ngunit ang gabi ay may panibago pang lihim na ibubunyag. Tara, ililipat natin ang ating mga iniisip sa isa pang mundo ng mga pangarap. Pagod ka ba ngayon? Kahit wala ka namang masyadong ginawa. Parang maingay ang mundo, pero tahimik ka sa loob kung naghahanap ka ng lugar kung saan pwedeng huminto ang isip, kung saan walang nagmamadali, walang humahabol, at walang kailangang patunayan. Pumikit ka muna. Dadalhin kita sa isang bukirin kung saan ang oras ay mabagal, ang hangin ay marunong maghintay, at ang bawat araw ay simple lang. Ito ang kwento ni Lolo Isko at ng kanyang apo na si Junjun. Isang kwento ng bakasyon sa bukid, ng mga hayop na parang pamilya, ng pagtatanim, ng paghihintay, at ng mga araw na tahimik, pero sapat. Kung pagod ang isip mo, hayaan mo itong magpahinga. Sa bukiring ito, walang problema, walang deadline, walang kailangang ayusin ngayon. Huminga ka lang at hayaan mong magsimula ang pahinga. Tahimik ang umaga, hindi dahil walang tunog, kundi dahil ang bawat tunog ay marahang dumarating. Ang hangin ay dahan-dahang dumadampi sa balat. May dalang amoy ng lupa, ng damo, at ng umagang hindi nagmamadali. Sa dulo ng makitid na daan,
Naroon ang bukirin ni Lolo Isko, isang lugar na parang humihinga ng mas mabagal kaysa sa mundo sa labas. Tumating si Junjun, isang teenager na sanay sa ingay ng lungsod, sa busina, sa notifications, at sa mga araw na laging may hinahabol. Pagbaba pa lang niya, napahinto siya, tumingin sa paligid, at bahagyang napangiti. Lo, parang nakamute yata dito ang mundo. Ngumiti si Lolo Isko, yung ngiting hindi nagmamadali sumagot. Yung ngiting sanay na sa katahimikan. Dito sa bukirin, walang kailangang patunayan. Walang kailangang habulin. Walang kailangang ayusin agad. May tunog ng manok sa malayo. May kaluskos ng dahon. May tahol ng aso na parang masaya lang na may dumating. Huminga ng malalim si Junjun. At sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, hindi niya naramdaman ang bigat ng isip. Parang may iniwang problema ang katawan niya. Sa labas ng bukid, parang may kusang nagsabing, "Dito, pwede kang magpahinga." Ang bukirin ni Lolo Isko ay hindi malaki, pero sapat para sa katahimikan. Sapat para sa mga kwento. Sapat para sa mga araw na walang oras. Dito, ang oras ay hindi kalaban. Ito ay kasabay lang. At habang papasok sila sa bakuran, hindi pa alam ni Junjun na sa mga susunod na araw, matututo siyang mabuhay ng mas simple, mas mabagal, at mas payapa. Dito, sa tahimik na pagdating, nagsisimula ang pahinga. Pagpasok pa lang ni Junjun sa bakuran, agad siyang sinalubong ng isang masiglang tahol, isang aso, umiikot, tumatakbo, at parang mas masaya pa kaysa sa mismong bisita. Lo, parang mas excited pa yata siya kaysa sa akin. Tumawa si Lolo Isko, yung tawang hindi malakas, pero ramdamang saya. Ayan, kilala ka na niya. Hindi pa man nakakahinga ng maayos si Junjun. May narinig na naman siyang ibang tunog. May baboy na parang may reklamo sa mundo. Grunt ng grunt. Parang nagrereklamo kung bakit hindi pa oras ng pagkain. Lo, bakit parang galit yung baboy? Hindi siya galit. Gutom lang talaga siya palagi. Sa gilid, may mga manok. Naglalakad na parang may importanteng meeting. Tila ba bawat hakbang ay may agenda. May isang pusa. Nakahiga sa lilim. Nakatingin lang. Parang siya ang totoong may-ari ng bukirin. Lo, bakit parang mas boss pa yung pusa? Hayaan mo na. Siya talaga ang amo dito. Sa may bandang likod, naroon ang kalabaw. Tahimik. Mabagal. Parang iniisip ang mga bagay na hindi kailanman minamadali. May mga kalapati. Payapang nagpapahinga. Walang ingay. Walang drama. May kuneho na biglang tatalon. Tapos biglang titigil. Parang nagugulat din sa sarili niyang galaw. Napatingin si Junjun sa paligid. Napanganga. Napangiti. Lo, parang mini zoo yung bukirin mo ah. Ngumiti si Lolo Isko. Dahan-dahan. Hindi zoo ito. Bahay ito. Tinuruan niya si Junjun kung paano magpakain. Dahan-dahan. Walang sigaw. Walang pagmamadali. Kung paano kausapin ang mga hayop na parang nakakaintindi. Dahil kahit hindi sila sumasagot, ramdam nila ang tono. Habang naglalakad sila, napansin ni Junjun na dito, walang hayop na mukhang nagmamadali. Lahat ay kumikilos sa sariling oras. Walang kompetisyon, walang unahan. At sa gitna ng lahat ng iyon, si Lolo Isko, masayang masaya. Masaya dahil naroon ang apo niya. Masaya dahil may magmamana ng mga kwento. At masaya dahil may kasama na siyang tumawa. Dito sa mini zoo, hindi lang hayop ang inaalagaan, kundi katahimikan,
pasensya, at simpleng saya. At habang patuloy ang pag-ikot nila sa bukirin, unti-unting napapansin ni Junjun na hindi pala kailangan ng marami para maging masaya. Minsan, sapat na ang isang aso, isang baboy na gutom, isang pusa na bosi, at isang lolo na marunong mamuhay ng payapa. Hindi alarm clock ang gumising kay Junjun, hindi rin busina, hindi rin notifikasyon. Isang mahinang huni ng ibon, sunod-sunod, parang nag-uusap. Dahan-dahan niyang iminulat ang mga mata. At saglit, nakalimutan niya kung nasaan siya. Walang kisame na puti, walang ilaw na fluorescent. Sa halip, may sinag ng araw na pumapasok sa bintana. Marahan, hindi mapilit. Umupo siya sa kama, nag-inat at napangiti. Lo, ang aga pero parang hindi nakakapagod. Sa labas, naroon na si Lolo Isko. May hawak na walis. Mabagal ang galaw. Walang hinahabol. Gising ka na pala, sabi niya, na parang hindi rin nagmamadali sa sagot. Sabay silang nagwalis sa bakuran. Hindi para matapos agad, kundi para lang gumalaw. May alagang aso. Napaikot-ikot, sumisingit sa walis. At minsan, nagpapadapa pa. Lo, parang mas busy pa ito maglaro kaysa magbantay. Tumawa si Lolo Isko. Mahina, pero tuloy-tuloy. Trabaho niya yan, ang maging masaya. Habang nag-aayos sila, napansin ni Junjun na walang nag-uutos, walang nagmamadali. Kung may natapos, ayos. Kung wala, bukas ulit. Ang umaga sa bukirin, hindi nakikipag-unahan sa oras. May amoy ng damo, may hamog sa lupa, at may katahimikan na parang yakap. Matapos maglinis, umupo muna sila saglit. Walang cellphone, walang TV, tanging tunog lang ng hangin at kaluskos ng mga dahon. Lo, ganito ba araw-araw dito? Oo, at araw-araw, parehong masarap. Napaisip si Junjun. Sa lungsod, ang umaga ay palaging mabilis. Dito, parang pinapahintulutan kang gumising ng buo. Hindi nagmamadali ang katawan, hindi nagmamadali ang isip. At sa unang umaga niya sa bukirin, nararamdaman niyang parang mas humaba ang oras. Hindi dahil dumami ang ginagawa, kundi dahil nabawasan ang iniisip. Pagkatapos ng umaga, tinawag ni Lolo Isko si Junjun. Papunta sa taniman, may hawak na maliit na pala. May dala ring buto at may dalang pasensya. Dito, sabi ni Lolo, dito nagsisimula ang maraming bagay. Lumuhod si Junjun sa lupa. Una niyang napansin, hindi malamig, hindi mainit. Sakto lang. Tinuruan siya ni Lolo Isko kung paano humawak ng lupa. Hindi madiin, hindi padalos-dalos. Kapag minadali mo, hindi tutubo. Nagtanim sila ng kamatis, talong, okra, isa-isa. Walang minamadali. Lo, kailan ito lalaki? Ngumiti si Lolo Isko, yung ngiting sanay maghintay. Hindi ko rin alam, pero darating ngayon. Habang nagtatanim, napansin ni Junjun na walang nagsasabi kung gaano kabilis dapat. Sa lungsod, lahat may deadline. Dito, wala. Ang lupa, hindi marunong magmadali. Lo, paano kung hindi tumubo? Hindi susubok ulit. Simple ang sagot. Walang drama, walang pressure. Habang dinidiligan nila ang mga tanim, marahang bumabagsak ang tubig. Hindi binabaha, hindi binubugbog ang lupa. Ganito rin sa buhay. Sabi ni Lolo Isko, konti lang, pero palagi. Tahimik si Junjun, nakikinig. Sa bawat patak ng tubig, parang may kasamang aral. Hindi lahat ng araw may bunga, pero araw-araw may ginagawa.
May hangin, may araw, may lupa, at may isang apo na natutong. Hindi kailangang bilisan ang lahat. Pagkatapos magtanim, umupo muna sila sa gilid. Pinagmasdan ang lupa na tila payapa. Lo, ang tahimik dito. Oo, kaya maririnig mo ang sarili mo. Napangiti si Junjun at sa unang pagkakataon, hindi niya hinanap ang cellphone niya. Mas interesting panoorin ang lupa na dahan-dahang humihinga at doon niya naisip na minsan pala ang pinakamasayang paglaki ay yung hindi minamadali. Matapos ang pagtatanim, hindi pa tapos ang araw dahil may isa pang bahagi ng bukirin na gustong ipakita ni Lolo Isko. Tahimik silang naglakad habang ang araw ay dahan-dahang umaangat. Sa may bandang likod, naroon ang kalabaw. Malaki, matibay, pero tahimik. Nakatayo lang, ngumunguya, parang walang iniisip. O baka sobra lang sa lalim ng iniisip. Lo, ang bagal niya gumalaw. Ngumiti si Lolo Isko at marahang humaplos sa kalabaw. Hindi siya mabagal, maingat lang. Tumingin si Junjun sa kalabaw. Sa mata nitong parang laging kalmado. Lo, parang wala siyang stress. Tumawa si Lolo Isko. Mahina, pero may laman. Hindi siya nagmamadali, kaya hindi siya napapagod. Sa di kalayuan, may mga kuneho, biglang tatalon, biglang hihinto, parang nagugulat din sa sarili nilang liksi. Napatawa si Junjun. Lo, parang ako to pag may exam. Tumatalo ng isip, tapos biglang napapagod. Tahimik silang nanood, habang ang mga kuneho ay naglalaro. Walang plano, walang schedule. Sa itaas naman, may mga kalapati. Nakaupo lang sa kawad. Walang ingay, walang gulo. Paminsan-minsan, lilipad, tapos babalik ulit. Lo, at parang alam nila kung kailan babalik. Alam nila kung saan tahimik. Saglit na tumahimik si Junjun. Dito sa bukirin, lahat ng hayop ay may sariling galaw. Walang nagmamadali. Walang naiinggit. Ang kalabaw, hindi nagiging kuneho. Ang kuneho, hindi gustong maging kalapati. Lahat ay sapat. Kung ano sila. Napaisip si Junjun. Sa lungsod, lahat gustong mauna. Lahat gustong mas mabilis. Dito, walang ganun. Habang naglalakad sila pabalik, napansin ni Junjun na mas mabagal na rin ang hakbang niya. Hindi dahil pagod, kundi dahil ayaw niyang bilisan. At sa pagitan ng kalabaw, kuneho, at kalapati, unti-unting natutunan niya na ang katahimikan ay hindi kawalan ng galaw. Ito ay tamang galaw. Sa gitna ng bukirin, may isang maliit na koi pond. Hindi malaki, hindi marangya, pero sapat. Sapat para sa katahimikan. Sapat para sa pagtingin. Sapat para sa walang iniisip. Umupo si Junjun sa gilid, kasama si Lolo Isko. Walang nagsalita. May mga isda, dahan-dahang lumalangoy. Paikot-ikot. Walang direksyon. Pero parang alam nila kung saan sila pupunta. Lo, parang hindi sila nagmamadali. Hindi, dahil alam nilang nandyan lang ang tubig. Pinagmasdan ni Junjun ang galaw ng koi. Walang biglang liko. Walang banggaan. Kung may dumaan, iiwas. Kung may space, doon dadaan. Tahimik. Simple. Napansin niyang, habang mas matagal siyang nakatingin, mas bumabagal ang paghinga niya. Parang nakikisabay sa galaw ng tubig. Lo, pwede pala to. Alin? Walang ginagawa. Pero okay lang. Ngumiti si Lolo Isko. Hindi lahat ng pahinga. Nakahiga. May mahinang simoy ng hangin. May tunog ng dahon.
At sa gitna ng lahat, ang koi pond na parang salamin. Sa ibabaw nito, makikita ang langit. Sa ilalim, makikita ang mga isda. At sa pagitan, ang katahimikan. Dito, walang tanong, walang sagot. Tanging paghinga lang. At pagtingin, saglit na pumikit si Junjun. At nang muli niyang iminulat ang mata, parang mas malinaw ang paligid. Mas maliwanag, mas magaan. Lo, kaya pala gustong gusto mo dito. Oo, dito kasi, nakikinig ang mundo. Hindi na sumagot si Junjun. Hindi dahil wala siyang sasabihin, kundi dahil hindi na kailangan. Sa tabi ng koi pond, natutunan niya na minsan, ang pinakamagandang usapan ay katahimikan. Dahan-dahang bumababa ang araw. Hindi nagmamadali. Parang alam nitong hapon na. Ang liwanag ay naging mas malambot, mas mainit sa mata, mas payapa sa pakiramdam. Sa gitna ng bukirin, hawak ni Junjun ang saranggula. Makukulay ang papel, mahaba ang buntot, at may bahagyang gusot. Dahil hindi rin ito perpekto. Lo, ganito ba talaga to? Tumawa si Lolo Isko. Mahina, pero tuloy-tuloy. Hindi kailangang tuwid palagi. Basta marunong kang sumabay sa hangin. Tumakbo si Junjun. May konting sablay, may konting tawa. Sa unang bitaw, bumagsak ang saranggola. Sa ikalawa, bahagyang umangat. Sa ikatlo, lumipad. Napahinto si Junjun. Nakatingala. Ang saranggola, sumasabay sa hangin, hindi lumalaban. Lo, ang sarap pala nitong panoorin. Nakaupo si Lolo Isko sa gilid, nakasandal sa tuhod, nakangiti. Masaya, dahil masaya ang apo niya. Habang tumataas ang saranggola, mas bumabagal ang oras. Walang nagmamadali, walang tumatawag. May tawa, may hangin, may hapon. Paminsan-minsan, hinihila ng hangin ng saranggola at pinapakawalan ulit. Lo, parang buhay to ah. Oo, kapag masyado mong hinigpitan, babagsak. Tahimik silang nagmasid. Sa impapawid, ang saranggola ay malaya. Sa lupa, si Junjun ay payapa. At sa hapon na yon, natutunan niyang hindi kailangang palaging kontrolado ang lahat. Minsan, sapat na ang magtiwala sa hangin. Habang papalapit ang dapit hapon, tinawag ni Lolo Isko si Junjun. Halika, may isa pa tayong pupuntahan. Naglakad sila patungo sa sapa. Tahimik, may tunog ng tubig, hindi malakas, hindi rin mahina. Sakto lang, umupo sila sa tabing sapa. May hawak na simpleng pamingwit. Lo, paano kung wala tayong mahuli? Ngumiti si Lolo Isko. Eh di wala. Walang lungkot sa sagot. Walang kaba. Inihulog nila ang pamingwit at naghintay. Walang usapan. Walang inip. Tanging tunog ng tubig at huni ng hapon. May sandaling gumalaw ang pamingwit. Napatingin si Junjun. Napangiti. Lo, gumalaw. Hintay lang. Saglit. May nahuli. Maliit. Sapat lang. Napatawa si Junjun. Lo, parang mas masaya to kaysa sa games. Dahil hindi ka hinahabol ng oras. Matapos mangisda, nakaupo pa rin sila. Pinagmasdan ng agos. Lo, ba't parang pagod ang tubig? Hindi pagod. Naglalakbay lang. Tahimik si Junjun. Sa agos ng sapa, may mga dahon, may mga sangha. Lahat dumaraan, walang bumabalik. Parang mga problema, kapag hinayaan mo, lalampas din habang lumalalim ang hapon. Unti-unting dumilim ang paligid. May dala silang isda, pero mas marami silang dala. Mga sandaling hindi kailangang ipaliwanag. Sa tabing sahpa,
Natutunan ni Junjun na ang paghihintay ay hindi sayang. Ito ay pahinga. Matapos ang mahabang hapon, bumalik ang maglolo sa bukirin. May dala silang pagod, pero hindi mabigat. Sa ilalim ng isang malaking puno, nakabitin ng duyan. Marahan itong gumagalaw kahit walang tumutulak. Umupo si Lolo Isko. Sumunod si Junjun. May hawak na mangkok ng nilagang mais. Mainit pa. May usok na umaakyat at may amoy na sapat na para mapangiti ka. Lo, parang mas masarap to kaysa sa chips ah. Ngumiti si Lolo Isko. Yung nangiting sanay sa simple. Mas matagal kasing hinihintay. Kumain sila ng dahan-dahan. Walang nagmamadali. Walang inuubos agad. Sa harap nila, unti-unting bumababa ang araw. Hindi biglaan, hindi dramatic, parang paalam na hindi kailangan ng salita. Habang umuugoy ang duyan, nararamdaman ni Junjun ang pagod, pero mas ramdam niya ang pahinga. Ang hangin, dumadaan sa mga dahon, parang marahang bulong. May tunog ng kuliglig. Isa, dalawa, marami. Lo, ganito pala ang pagod na masarap. Tumawa si Lolo Isko. Mahina, pero totoo. Kapag may silbi ang pagod, hindi siya masakit. Saglit silang tumahimik sa harap ng papalubog na araw. Parang humihinto ang oras. Walang kailangang sabihin dahil sapat na ang tanawin. May kulay kahel, may dilaw, may konting pula, at sa pagitan ng mga kulay, may katahimikan. Sa duyan, nararamdaman ni Junjun na kahit walang nangyayaring kakaiba, may nangyayaring mahalaga, may pahinga, may paghinga, at sa araw na iyon, natutunan niyang ang pahinga ay hindi kawalan ng ginagawa. Ito ay pagpili ng mabagal. Habang papalalim ang dilim, nakaupo pa rin sila sa ilalim ng puno. Si Junjun, nakasandal, medyo antok. Lo, iba pala dito kaysa sa lungsod. Tumango si Lolo Isko. Dahan-dahan. Naku, ibang mundo talaga yon. Nagsimulang magkwento si Junjun. Sa lungsod, maaga gumigising, late natutulog. Laging may ingay, laging may hinahabol. Lo, kahit weekend, parang pagod pa rin. Tahimik na nakinig si Lolo Isko. Hindi sumisingit. Dito sa bukid, sabi ni Junjun, parang humihinga ang araw. Ngumiti si Lolo Isko. Dito kasi, hindi ka hinahabol ng oras. Napaisip si Junjun. Sa lungsod, oras ang boss. Sa probinsya, kasama lang siya. Lo, dito parang okay lang magkamali. Oo, dahil bukas, may bukas ulit. Tahimik ang paligid. May bituin na lumilitaw. Isa-isa. Habang nagkukwento si Junjun, unti-unting bumabagal ang boses niya. Hindi dahil tapos na ang kwento, kundi dahil papalapit na ang antok. Lo, parang ayoko nang umalis dito. Hindi agad sumagot si Lolo Isko. Tumingin lang siya sa langit. Hindi ka naman umaalis. Dadala mo lang to. Napapikit si Junjun. May ngiti sa labi. Sa ilalim ng puno, sa pagitan ng lungsod at probinsya, natagpuan niya ang lugar kung saan pwede siyang magpahinga. Hindi lahat ng umaga sa bukirin ay pareho. May mga araw na mas maaga ang gising at may mga araw na mas maaga ang sigla. Isang umaga, bago pa magising si Lolo Isko, dahan-dahang bumangon si Junjun. Tahimik ang paligid. Tanging huni ng ibon ang kasama. Lumabas siya ng bahay, nag-unat at napangiti. Subukan ko kaya. Kinuha niya ang timba, ang pakain at ang maliit na tahbo. Una niyang pinuntahan ang aso na agad kumuhuway ang buntot.
parang matagal nang naghihintay. Sandali lang, sabi ni Junjun, na parang matagal na ring ginagawa ang ganito. Sumunod ang mga manok. Nag-ingay. Parang may roll call. Isa-isa lang. Hindi pa tapos ang pagkain. Sa baboy. Lalo na. Alam ko na. Gutom ka na naman. Tumawa siya mag-isa. Habang nagpapakain, napansin niyang hindi siya nagmamadali. Hindi dahil walang oras, kundi dahil sapat ang oras. Sa likod, nakita siya ni Lolo Isko. Nakatayo lang, nakangiti. Hindi siya agad nagsalita. Pinanood lang niya ang apo niya habang inaalagaan ng bukirin. Maya-maya, lumapit siya. Apo, maaga ka ha? Nauna lang po. Hindi nadagdagan ng salita, pero nadagdagan ng ngiti. Doon, sa simpleng umagang iyon, nararamdaman ni Lolo Isko na may natututunan si Junjun, hindi sa utos, kundi sa karanasan. At si Junjun naman, unang beses niyang naranasan ang gising na may silbi. Hindi para magmadali, kundi para mag-alaga. Paglubog ng araw, tubilim ang bukirin. Hindi bigla, dahan-dahan. May sindi ng maliit na ilaw. May tunog ng kuliglig. Sa gilid ng bakuran, nagsindi si Lolo Isko ng uling. Mahina ang apoy. Sapat lang. Inilabas ni Junjun ang mga isda. Nahuli nila sa sapa. Lo, parang mas masarap to. Oo, dahil pinaghirapan. Habang iniihaw ang isda, may tunog ng mantika. Mahina. Hindi nagmamadali. May usok na umaakyat. Dala ang amoy ng gabi. Umupo sila. Magkatabi. Walang TV. Walang radyo. Tanging apoy. Mga bituin. Lo, parang ang tahimik ng gabi dito. Ganun talaga. Nakakarinig ang gabi. Napangiti si Junjun. Habang kumakain, may kwentuhan. Hindi mahaba, hindi rin seryoso. May konting biro, may konting tawa. Lo, yung baboy kanina, parang galit pa rin. Tumawa si Lolo Isko. Ganyan talaga yon. May personality. Habang lumalalim ang gabi, unti-unting bumabagal ang usapan. Hindi dahil wala nang sasabihin, kundi dahil sapat na ang katahimikan. May hangin, may bituin, at sa ilalim ng langit, magkatabi ang maglolo. Masaya, payapa. Sa gabing iyon, hindi kailangan ng malalaking kwento. Sapat na ang ihaw, ang tawa, at ang katahimikan. Dumating ang mga araw na parang mas makulay ang bukirin. Mas luntian ang mga dahon, mas mabigat ang mga bunga. Tinawag ni Lolo Isko si Junjun, papunta sa taniman. Halika, may ipapakita ako. Pagdating nila, napangiti si Junjun. Lo, ang dami. May kamatis, na mapula at bilog. May talong, na mabigat sa kamay. May okra, na sabay-sabay lumaki. Hindi minadali, pero dumating. Tingnan mo, sabi ni Lolo Isko, kapag hindi mo pinilit, mas masarap ang resulta. Nag-ani sila, isa-isa, maingat, hindi inuubos lahat, sapat lang. Lo, anong gagawin natin sa sobra? Ngumiti si Lolo Isko, parang matagal nang alam ang sagot. Ibibigay. Naglakad sila sa kapitbahay. May dalang gulay, walang listahan. Walang sukatan. Isang bungkus dito, isang supot doon. May ngiti, may pasasalamat, walang ingay. Lo, parang mas masaya to kaysa kumita. Oo, dahil hindi nababawasan ng saya. Pagbalik nila sa bukirin, magaan ang hakbang. Hindi dahil nabawasan ng ani, kundi dahil nadagdagan ng loob. Umupo sila saglit sa ilalim ng puno. Tahimik, pero busog. Sa araw na iyon,
Natutunan ni Junjun na ang tunay na sobra ay yung kaya mong ibigay. Gabi na naman sa bukirin. Tahimik ang paligid, parang marahang humihinga ang lupa. Nakahiga si Junjun sa loob ng bahay. Bahagyang bukas ang bintana. Pumapasok ang hangin. May dalang tunog ng kuliglig at amoy ng damo. Sa labas, naroon si Lolo Isko, nakaupo, nakatingin sa langit. Hindi nag-iisa dahil alam niyang naroon ang apo niya. Sa dilim, may mga bituin, isa-isa. Walang nagmamadali. Pumikit si Junjun. Sa isip niya, bumabalik ang araw. Ang saranggola, ang sapa, ang koi pond, ang duyan. Walang problema, walang tanong. Tanging alaala na parang duyan din. Marahang inuugoy ang isip. Lo, bulong niya. Babalik pa ako. Hindi man niya marinig ang sagot. Alam niyang nandyan lang ang bukirin. Hindi umaalis. Hindi nawawala. Kahit bumalik siya sa lungsod, kahit bumilis ulit ang mundo, may isang lugar na mabagal, payapa at simple. Isang lugar kung saan pwede kang huminga. Sa bukirin ni Lolo Isko. Doon, ang oras ay hindi humahabol. Ang problema ay hindi sumisigaw. At ang puso ay marunong magpahinga. Habang lalalim ang gabi, ang kwento ay hindi nagtatapos. Ito ay babalik sa simula, sa tahimik na pagdating, sa hangin, sa lupa. At habang ang isip ay unti-unting nagpapahinga, ang bukirin ay patuloy lang na naroon, tahimik, payapa, at handang salubungin ka. Ito na ang huling kwento ngayong gabi. Isang mumunting paalala ng kapayapaan at kabutihan. Pumikit ka na, huminga ng malalim, at hayaan mong ang huni ng kwentong ito ang maghatid sa iyo sa mahimbing na pagtulog. Ngayon, huminga ka muna ng malalim. Hayaan mong ang bawat patak ng ulan ay dahan-dahang magpatahimik sa iyong isipan. Isang kwento na puno ng alaala, pag-ibig at katahimikan ang ating maririnig ngayong gabi. Isang munting kwento mula sa gitna ng bukirin, kung saan ang bawat patak ng ulan ay may dalang paalala na minsan ang kapayapaan ay dumarating kapag tayo ay marunong nang tumigil at makinig. Kaya ipikit mo na ang iyong mga mata at samahan mo akong makinig sa kwento. Maagang nagising si Karding ng umagang iyon. Tahimik pa ang buong paligid, tanging huni ng ibon at mahihinang tunog ng kuliglig ang maririnig mula sa labas ng kubo. Bumangon siya mula sa kanyang banig, hinilot ang kanyang balikat at huminga ng malalim. Amoy na amoy niya ang simoy ng sariwang hangin. Malamig, parang may dalang paalala ng paparating na ulan. Sa labas ng kanyang munting kubo sa gitna ng bukirin, tanaw niya ang malawak na taniman ng palay. Ang mga dahon ay kumikintab sa hamog at ang langit ay mapusyaw na kulay abo. Tahimik siyang lumabas, dala ang kanyang lumang sombrero at isang timba ng tubig. Sinimulan niyang diligan ang mga tanim na malapit sa kubo, kahit alam niyang baka hindi na kailangan mamaya. Parang uulan, bulong niya sa sarili, habang pinagmamasdan ang malalayong ulap sa kanluran. Madalas na ganito ang kanyang umaga. Simple, tahimik, at puno ng pagninilay. Wala siyang ibang kasama sa kubo. Matagal nang wala si Lina, ang kanyang asawa, at bihira rin siyang bumaba sa baryo. Mas gusto niyang dito na lang, sa gitna ng bukid, kung saan maririnig niya ang bawat galaw ng hangin at bawat patak ng ulan. Habang nag-aalaga siya ng mga tanim, naramdaman niya ang unang dampi ng malamig na simoy ng hangin. Unti-unting gumalaw ang mga dahon ng palay, sabay-sabay na, parang may ibinubulong sa kanya. Tumigil si Karding sa pagdidilig at tumingala.
Ang langit ay unti-unting nagdidilim at may mga itim na ulap na bumababa mula sa kabundukan. Napangiti siya, parang darating na naman ang ulan. Sabi niya habang tinatanggal ang sombrero sa ulo. Pinahiran niya ng kamay ang noo, saka tinitigan ng papalapit na ulap. May kakaibang katahimikan sa pagitan ng mga sandaling iyon. Tahimik ngunit puno ng inaasahan. Naalala niya tuloy noong bata pa siya. Tuwing uulan, palagi siyang tumatakbo palabas ng bahay. Naglalaro siya sa putik, hinahabol ang mga patak ng ulan. Tumatawa habang basang-basa. Naririnig pa niya, sa isip ang tinig ng kanyang ina. Harding, pumasok ka na. Baka kasipunin. Ngunit hindi niya iyon pinapansin noon. Para sa kanya, ang ulan ay isang larong hindi kailanman nakakasawa.